So, hey everyone. So, nakapagpalit na kami. Oops. Cover ata yun. Ng pang-paint. Tapos, start na kami in a minute. So, sayang pa dyan. Nakapagod. Hindi magpapalibo na lang. Pagod mo yung laborer. Parang ayoko na, hanggang dito na lang to. Ayoko na mag-vlog. Yun, tumulong na yung isang kapatid. So, second coating na po tayo. Work lang tayo dito. Dito naman sa side nito ay pininturahan namin siya ng gray para hindi lahat ng side ng bahay ay puti yung pintura. So, ito yung nagsisilbing accent wall ng bahay. At saka yung door, pininturahan din namin siya ng white instead of varnish. Day 3 na po tayo. And, ang gagawin po namin ngayon is ang pagpuput up ng curtain sa aming door. Pero hindi pa siya na hindi pa siya napinturahan kasi wala pang gray para sa door. Hindi pa kami nakabili ng gray na paint for that door. And also sa kisame. So, ayun! Na-set up na po siya and it looks so static. So, 1/4 na po ng bahay ang aming na-repaint or nag-add kami ng mga changes. We're so glad na may changes kami nakita so far sa aming 3-day na makeover. Dollhouse makeover.